Ilalagay ko lang sa likod ng heatsink. So dapat onti lang. Hello guys! Sa tutorial na to, ipapakita ko sa iyo kung paano maglagay ng heatsink sa Raspberry Pi 3 Model B+ gamit ang thermal paste. Wow! Ang kadahilanan kung bakit kailangan natin maglagay ng heatsink sa Raspberry Pi upang maiwasan natin ang pag-overheat nito. Hey! Bali ito yung available ko na heatsink ngayon. Yung ibang heatsink, meron ng kasamang pandikit na parang scotch tape sa likod. Pero itong nabili ko, walang kasama, kaya gagamitan ko siya ng thermal paste. Ito yung thermal paste. Itong thermal paste na to ay ginagamit din sa processor ng mga desktop computer. So maglagay na tayo. Pag ako naglalagay gagamit ako ng matulis na bagay. Katulad nito. Pangsundot. Kuwalan tayo ng onte. Tapos ilalagay ko lang sa likod ng heatsink. So dapat onti lang. Kasi pag marami, pwedeng tumapon sa board ng Raspberry Pi. Itong malaking heatsink na to, ilalagay ko dito sa main processor. Ayan. Tapos iniikot ko siya ng isang beses. Wow! Para mas maganda yung dikit niya o yung kapit ng thermal paste. So ayan. Madikit na yan guys. Kahit itaob mo yung Raspberry Pi, hindi Wow! mahuhulog yung heatsink. Lalo pag nag-init yung board, mas lalo siyang tumitindi yung kapit niya. Tapos na tayo dito sa main processor. Dito naman tayo sa USB controller chip. Guys, bali hindi advisable ang sobrang paglalagay ng thermal paste. Dapat sakto lang. Parang pagmamahal lang yan. Pag binigay mo ng sobra-sobra ay hindi na nakakabuti. So kakabit ko siya dito. Dito guys, hindi ko siya iniikot. Kasi maliit lang yung USB controller chip. Baka kasi tumapon dun sa maliliit na parts niya. Masira pa yung Raspberry Pi. Hey! Ngayon, yung pangatlong heatsink naman. Bali ganun lang, ulitin lang natin yung ginawa natin ng una. Lalagyan natin ng onte. Tapos, ididikit ko siya dito. Sa chip sa likod. Dito guys, iniikot ko ng isang beses. Para matindi yung kapit. Kahit itaob mo siya, hindi siya malalaglag. Iingatan mo lang talaga malagyan yung maliliit na parts ng Raspberry Pi. Kasi pwede itong masira. So pag na-damage, sayang lang yung pera. 2,500 pa naman isa neto. Depende sa model. So bali ganyan lang kadali kinakabit yung heatsink sa Raspberry Pi. Kung nagustuhan mo yung napanood mo, please like this video at mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Click the bell icon para lagi kang updated kapag meron akong bagong upload na video. Thank you!